Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mga mag-aaral sa Central Luzon nananawagan na huwag kalimutan ang pang-aabuso noong martial law. Mga progresibong grupo nagkilos protesta sa Tarlac bilang paggunita sa ika-50 anibersaryo ng deklarasyon ng Batas Militar. Pagdukot sa 5 kalalakihan sa Mabalacat City, Pampanga, nakuna ng video ng kanilang pamilya. Top 1 most wanted person sa Pampanga, arestado. At patok na Korean sandwich, Asian rice meals, mabibili na sa K-Egg Guagua branch. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. 50 taon na po ang nakalilipas mula nang ideklara ng dating Pangulo at Diktador na si Ferdinand Marcos Sr. ang martial law. Ayon kay Marcos Sr., paraan umano ito upang iligtas ang Republika at mabuhin ang lipunan. Batay sa librong The History of the Burgess ni Maria Nepomuceno, Francisco at Fe Maria Ariola, bumuo si Marcos Sr. ng malawakang militarization campaign kung saan mula 55,000 noong 1972 ay umabot sa 250,000 ang mga miyembro ng military noong 1984. Lumobo rin ang budget ng militar sa panahon ng martial law mula 608 million pesos ay naging 8.8 billion dollars. Ilan din sa mga kaibigan ni Marcos Sr. ang naihala sa iba't ibang posisyon sa gobyerno. Golden age para sa ilan, ngunit hindi may pagkakaila ang lumaking utang ng Pilipinas sa panahong iyon. Ayon po sa Ibon Databank, mula $600 million nang maging presidente si Marcos Sr. noong 1965, umabot ang utang ng bansa hanggang $26 billion nang mapatalsik siya noong 1986. Tinatayang nasa 174 billion pesos naman ang nabawi na sa halaga ng nakaw na yaman ng pamilya Marcos, habang 125 billion pesos pa ang hindi pa nababawi batay sa datos ng Presidential Commission on Good Government. Para rin sa mga biktima ng rehimeng ito, ang petsang September 21, 1972, ang simula ng pinakamalagit at madilim na panahon sa kanilang buhay. Ayon po sa Amnesty International at Task Force Detainees of the Philippines, aabot sa higit 3,000 ang nadokumentong pinatay sa ilalim ng batas militar ni Marcos Sr. 35,000 ang na-torture, 77 ang dinukot at hindi pa lumitaw, habang 70,000 ang ikinulong. Nananawagan ang ilang student publications sa Central Luzon na huwag kalimutan ang mga naging pang-abuso noong martial law. Ito'y bilang pag-alala sa ika-50 anibersaryo ng deklarasyon nito noong 1972. Isa na riyan ang The Angelite ng Holy Angel University sa Angeles City na nakiisa sa DP Blast ng kanilang University Student Council. Nagpalit sila ng Facebook profile picture kung saan mababasa ang mga salitang never again, never forget, at alina pa si Bayo. Nagsagawa rin ng Black Wednesday protest ang University Student Council ng Holy Angel University. Dito nagsuot ng itim na damit at nagtali ng itim na ribbon ang mga estudyante bilang pag-alala sa mga biktima ng pang-aabuso sa panahon ng martial law. Isang collage naman ang pinost ng Regina mula University of the Assumption kung saan ipinakita ang pamilya Marcos maging ilang eksena noong People Power 1. Sa kanilang caption ay gumamit din sila ng hashtags na never again at never forget. Isang official statement naman na inilabas ng Sinopuan Gazette mula Pampanga State Agricultural University. Dito kanilang binalikan ang 14 na taong martial law na nagresulta umano sa hindi mabilang na mga krimen, gaya ng violation of human rights at korupsyon. Hinigayat din nila ang komunidad ng kanilang universidad at ang publiko
na itakwil ang naratibong isang bayani si Marcos Sr. at kanyang mga allies. Sa halip ay alalahanin daw ang mga biktima ng tinawag nilang brutal na rehimen at manatiling makatotohanan sa kasalukuyang panahon. Para sa akin bilang kabataan, kailangan nating alalahanin yung mga nangyaring yon. Kasi nakatatak sa history ng bansa natin yun. Mas maganda po na aralin po natin yung martial law kasi po yun po yung daan para po magkaroon tayo ng linaw po sa history po. Kasi yun din po yung pinagmulan natin. Kung wala po yun, wala din po tayo ngayon. Nagbabalik ang CLTV News. Nagsagawa na isang rally ang ilang grupo sa Central Luzon kaugnay ng ika-50 anibersaryo ng deklarasyon ng martial law sa Tañedo, Tarlac nitong Miyerkules, September 21. Kabilang po sa mga grupong nagmarcha ay ang Bayan Gitnang Luzon, Karapatan Gitnang Luzon, Anak Bayan Gitnang Luzon, Workers Alliance in Region 3 at Martial Law Victims Gitnang Luzon. Isang maiksing protesta din at pag-aanay ng mga kandila ang inilunsad ng mga kabataan na miyembro ng Young Bean, YND Bataan, NFBM Youth ngayong araw sa ika-50 anibersaryo ng martial law sa gate ng Bataan Nuclear Power Plant o BNPP sa Morong Bataan. Ito'y bilang patuloy na pag-alala sa sakripisyo ng mga kababayan natin na nag-alay ng kanilang kabataan at buhay sa pagkilos laban sa BNPP, na isa sa malaking proyekto ng Rehimeng Marcos noon at malalang paglabag sa karapatang pantao sa panahon ng batas militar. Ang pagkilos ay upang ipagpatuloy ang paglaban sa mga forma ng pagbabago sa kasaysayan, hinggil sa martial law at mga misinformation kaugnay ng BNPP. Ngayong September 21, ginugunita nga po ang ika-50 anibersaryo ng deklarasyon ng martial law. Kasabay nito ang pagbabalik tanaw sa mga naranasan ng mga Pilipino nakipaglaban upang makamit ng bansa ang hinahangad na demokrasya. Isa po sa mga nakibakan noong 1972 ang madre na ngayon namumuno sa isang katolikong eskwelahan dito po sa siyudad San Fernando, Pampanga. Alamin natin ang kwento ni Sister Lydia Villegas kung ano nga ba ang kanyang naranasan noong panahon ng batas militar. Sister, magandang gabi po sa inyo. At magandang gabi naman. Opo, ito pong araw na ito ay very meaningful, no? Lalo na po sa inyo na nandoon at na-witness yung mga pangyayari noong panahon na yon. Sister, ikwento niyo po sa amin, ano po ba yung naging karanasan po ninyo noong batas militar? Batang-batang madre ako, wala pa akong 30 anyos noon. And nung kami nakipagkita sa isang eskwelahan, sinabi sa amin na wala tayong alam pa tungkol sa martial law. Baka sandali lang ito. Baka naman talaga hinaharap lang natin ng isang threat sa ating pamahalaan. Pero nung ako ay after 5 years, I was 33 years old, nagkaroon kami ng selebrasyon ng anibersaryo ng martial law. Doon kami nakatayo kami doon sa Avenida Rizal. Kasi parang ang ginagalang nila noon ang papel ng mga religiyosa at religyoso. So kami nangunguna sa linya, parang proteksyon sa mga tao. Nasa likod namin mga estudyante at kung anuman. Handa kami ng parang mga tawalyang basa. Kasi nung nauna, ginamit nila tear gas. Pero this time, ang ginamit nila parang mga cannonballs na malakas na tubig na kulay rosas. So nung kami lahat ay tinamaan kami, kapit-bisig ang instruction sa amin. Kaming mga madre, kapit-bisig kami. Noong ibinuhos ngayon yung lakas ng puwersa ng water, ng tubig na kulay rosas,
yung mga taong nanonood sa sidewalk, sa para nagpanic sila, they broke into our lines. So natumba ako ng isang beses. Pero yung dalawa kong madring kasama, hindi ako binitiwan, pero natumba talaga ako, naramdaman ko na yung mga taong tumatapak sa aking likuran. Sabi ko, naku po, mamamatay pala ako ng ganito pag mamatay ko during this martial law. So 3 beses akong nag-try na bumangon, hanggang nadala ko rin yung 2 madre, 3 na kami ngayon natumba. So nakatulong po yun, kasi parang iiwasan na kami ng mga tao sa paglakad sa amin. Tapos dumating na ang bus ng Metrocom, mga babae ang naghikayat sa amin at sinabi, "Oh mga sisters at saka mga seminarista, akyat po kayo dito, i-interviewin lang kayo." Sabi namin, wala naman kami ginagawang masama, nakatayo lang kami dito sa mga tao. Kasi yung mga taong dumadaan sa bus, kitang-kita mo na parang natutuwa sila na merong nagpapakita ng kanilang hindi pagsang-ayon sa batas militar. But because meron silang mga pamilya, hindi nila pwedeng i-sacrifice ang kanilang mga pamilya. So kami mga relihiyosa, parang kami yung pumapapel na tutulong sa mga taong gusto magpahiwatig ng kanilang paglaban sa martial law. So ganyan, pinakyat kami sa bus ng isang babae na Metrocom, dinala kami sa Camp Crame. Tapos sinabi, fingerprint kami, first time nag-fingerprinting ng 10 daliri para kami nagpapiano at gusto na mahubaran kami para maghanap ng mga tumutol ako. Sabi ko, hindi ako papayag na mag-aalis ng aking abito. So sabi, sister, kailangan patunayan ninyo, dapat sumulat kayo na ayaw niyo magpaganon. So that was about 8:00 ng gabi. Pero may usapan noon ng pamahalaan na hindi pwedeng kunin ang mga relihiyoso at relihiyosa na hindi alam ng kanilang mga superiors. So by midnight, dumating yung aming mother prioress at saka yung mother prioress ng kabilang isang grupo pa rin ng relihiyoso. Pinaharap kami kay Prospero Oliva ba yung pangalan niya? At sinabi na kami raw ay lumalaban kami raw ay mga subversive at mga nag-i-insurrection. Sabi namin, no, subversive. So pagkatapos niyan, sinabihan kami na hindi kami pwedeng lumabas ng aming mga tahanan. We were under house arrest. So binibiro ko pa yung mga kaklase ko kasi nag-aaral ako noon. Masters ako. Sabi ko sa mga kaklase ko, parang pabiro. Pag sa Sabado, hindi ako sumipot. Alaman niyo kung bakit. Nagkatotoo nga. Kasi parang hindi na kami pwedeng lumabas kasi under house arrest. Tapos, ang ginawa ko, nung kami sinisiyasat, hindi ko binigay ang totoo kong pangalan. Nagbigay ako ng ibang pangalan. Kaya nung nagsasabi na sila, walang ganitong pangalan ng madre. At tinawag yung aming mother superior, sinabi na malaki raw yung ginawa kong pagkakamali na nagsabi ako ng ibang pangalan. Kasi ayaw kong idawit ang pangalan ng tatay ko at aming pamilya. At any rate, sumasama rin ako na parang meron kaming ilang parang mga martial law talaga na hearing. Lahat kami, siguro mga more than 20 people kami, mga madre, seminarista, mga pare. Hoy pa noon si Father Reuter. Tapos naglabas sila ng mga exhibit, Filipino people against kung ilang kami. Na ang amin daw ginawa nga is insurrection at saka subversion. Pero ang nakakamaha, ang ipinakita nilang mga exhibit, mga ang lilinis na papel. Samantalang ang nangyari noon, nung binuhusan kami ng tubig na ganyan, nagtumbahan lahat yung mga eskaparaten, mga dyaryo at saka mga newsstand. Kaya nakakapagtaka na yung kanilang exhibit ay gano'n. So it died a natural death. Mga 3-4 na beses kami nag-court hearing. So I was already a school head sa ibang eskwelahan noong 1986. Nasa EDSA rin ako. Nagkataon nasa EDSA ako kasi nag-meeting ang CEAP at nag-emergency meeting kung paano susuporta kay Cory Aquino. But that afternoon, sabi ng nanay ko, ay alisto ka, may nangyari. At yun na nga nung gabi, tumatawag na si Cardinal Sin na naghahatatawag ng mga tao na tumulong sa EDSA. So kinabukasan, nagpunta kami sa EDSA, naglakad kami doon. Doon bumalik yung aking mga takot na nangyari 7 years before that.
Kasi makita ko naman yung mga tangke, may mga tangke na naman. Sabi ko, hindi ko na kaya ito. So bumalik ako sa kumbento namin, tapos kinabukasan, lumipad na ako sa yung aking assignment sa anak ko. Pero noong pagkatapos niyan, tuloy naman ang mga eskwelahan. Kaya lang, because of martial law, nagkaroon itong citizen army training. So mga estudyante namin naka-uniforme ng CAT, na talaga parang mga sundalo na wala ka masabing, hindi makapagsabi sa akin kung anong ginagawa nila during the training. Sabi ko, ako yung commander-in-chief ng eskwelahan, ha? Dapat alam ko kung anong ginagawa ninyo, kayong mga estudyante, etc., etc. So nung mag-graduate itong mga batang ito, parang nanlambot ako. Sabi ko, itong mga batang nag-graduate, hanggang 4th year lang naman noon, sabi ko, lumaki sila, martial law. Hindi nila alam kung anong ibig sabihin mabuhay sa isang demokrasya. At kaya sinabi ko, sa loob-loob ko, sabi ko, itong martial law na ito, kung natapos itong 1986, ang bunga nito magpapatuloy. Kasi parang naapekto ang karakter at ang moral ng mga tao. Yung takot at saka yung mga pagsisinungaling, kasi ito natatakot ka eh. Kaya bilang isang taong nasa eskwelahan uli ngayon, ano ang aking papel? Talagang hindi na nga dapat bumalik yan. Dapat talaga mabuhay tayo ng matiwasay at saka harap na harapin ang katotohanan. Kaya importante o mahalaga na ibalik natin ang kasaysayan para malaman ng mga estudyante na totoo ito. Totoo ito, hindi ito drama-drama lang. Saka anong mga consequences nito for us. So yung aming, Opo. Kayo po ngayon, sister, nabanggit nyo nga, no, nasa educational institution po kayo Yes. at I'm sure aware din po kayo, no, na talamak ito pong nangyayaring historical revisionism, no, o yung Yes, pag-iiba ng kwento ng kasaysayan. Personally po, kayo ay nandoon, no, at Nandun ako. naramdaman po ninyo, nakaramdam kayo ng takot, nakita nyo kung ano talaga yung sitwasyon. Ngayon, ganito po ang nagiging problema, no? Ano po ang impact nito sa inyo at gaano po kahalaga na mag-step up nga, no, yung mga educational institution para itama, no, ito pong mga nangyayaring historical revisionism ngayon? Actually, ang unang dapat harapin talaga yung katotohanan. At dapat turuan natin lahat, kami na rin mga guro at mga administrators, kung paano makikita sa mga balita kung alin ang totoo at kung alin ang hindi. Kasi ang dami-daming distortion ng truth. At kaya ako'y nag-a-appeal sa aming mga magulang kasi pinapanood ko ang aming lahat ng mga empleyado ng Katips. Pinapanood namin sila para malaman nila kung anong nangyari. Kasi mga bata po sila, hindi nila alam eh. Pero yung natakot yung iba sa amin, kasi I wanted also sana yung senior high school. Sabi nila, naku, sasabihin ng mga parents, talagang may kulay ang aming eskwelahan. Sabi ko, anong kulay? Sabi ko, panagkasalita ba tayo ng katotohanan, may kulay yan? Sabi ko, kasi we cannot exercise our prophetic role as women religious if we do not speak for the truth. Siyempre may mga sasaktan, pero ang importante, yung ating respeto sa isa't isa. Sabi ko, hindi ako nagkampanya kung para kanino ng last election. Alam ng mga tao kung sino ibinoto ko, pero hindi ko sinasabing iboto niyo siya o ganun-ganon. Pero ang mga sinasabi ko is magsiyasat kayong magaling at saka tingnan ninyo kung sino ang inyong dapat iboto. But I never said you should vote for so-and-so. Kasi sabi ko, nag-ano ba ako? Nag-vote buying ba ako? Meron ba akong? Wala. It was really just saying na use your conscience, speak for the truth, speak for integrity, and so on. So kanina nag-meeting kami ng aming mga middle administrators kasi nga papasok na ba kami ng face-to-face lahat, no? Kasi hindi ba ngayon hindi pa kami face-to-face eh. On kalahati, 50% of our students are coming to school at certain times. So inaaral namin kung dapat ba magsimula na kaming pumasok ng totally face-to-face. So sabi ko sa kanila, sabi ko sa mga guro namin, sabi ko, maghanda lang tayo.
kasi maraming dadating ng mga batas sa atin kung anong gagawin natin. Igagalang natin ang mind ng ating mga magulang. Kung takot sila dahil sa COVID, magpadala ng kanilang anak, okay lang. Pero sabi ko, kailangan turuan din natin, pati tayo, kumbensado tayo na ating ginagawa ay wasto. Tingnan natin talaga ang kasaysayan at tuturuan natin ang ating mga sarili at mga mag-aaral kung paano madidiskubre ang distortion. Pero sister, ito po yung nagiging problema ngayon, no? Meron pong mga ibang kabataan din na parang dahil nga hindi nila naranasan, hindi nila naabutan yung panahon na yon. Meron po mga nagsasabi, no, na move on na, no? At tapos na itong chapter na ito ng ating buhay. Dapat po ba na ibaon? Ibaon na lamang po sa limot ang lahat ng nangyari sa panahon po ng martial law? Hindi pwedeng ibaon. Hindi pwedeng ibaon. Dapat matuto tayo. Ibig kong sabihin, totoo yun, we should move on. Pero dapat makuha natin lahat ang mga aral na nangyari sa atin. Kasi pag nag-move on tayo without reflection, without study, without prayer, babalik at babalik yun, mabubulaga na lang tayo, mamaya wala na naman lahat ng ating mga karapatan. So we should learn from the past. Yun ang ibig sabihin noon. Kasi parang wag tayo magpapabaya. Dapat na alerto tayo kung sino man ang ating mga inihalal. Pag nakita natin na hindi tama ang nangyari sa mga inuutos, ipakita natin na hindi wasto ito. Hindi wasto ito. Opo, coming from a martial law survivor, no? Ano po, sister, ang mensahe po na maaari niyo pong ibahagi, no? Lalo na sa mga kabataan na even po yung mga magulang, no, na parang nakakalimot na nga dito po sa nangyari noong martial law. Yeah. Ako being religyosa, naniniwala ako na kailangan magpatawad tayo. Totoo yun. But we should not forget. Because we have a whole scarred humanity. Na pag hindi natin talagang nasuri ang nangyari sa atin, tatanggapin ang lahat. Hindi natin makikita na kailan tayo para sabihin na, uy, teka, nangyayari naman uli nangyari sa atin noon. Mabubulaga na lang tayo, mamaya wala na tayong mga karapatan. So parang ang sinasabi ko is move on, pero have a real sense of history. Of course, we say that we learn from history, that we never learn from history. No? Pero pakiramdam ko, lalo ng panahon ngayon, ang dami-daming taong mga naghihirap. I mean, yung tinuturo namin yung to be critical, have a critical mind. Have a critical mind, but a compassionate heart. Kasi ang ating tinututulan, ang ating kaaway, hindi mga kapwa Pilipino rin. Ang ating kaaway ay kasamaan. So pag nakakakita tayo ng kasamaan, dapat sabihin natin mali yan. Pero yung pagrespeto sa ibang tao na iba ang paniniwala, dapat natin sundin yon. Igagalang natin. Kasi sa totoo lang, lahat tayo magkakapatid. Ang sugat ng isa ay sugat ng lahat. Kaya lamang, yun nga, pag dumating na talaga ang kasamaan at hindi natin nakikita ang papel ng kasamaan, tayo mismo ay nadadala ng kasamaan. Nagiging instruments na rin tayo ng kasamaan. At pag ang ating puso ay tumigas at ang ating mga mata ay nabulag, yan ang katapusan natin. Ano naman po, sister, ang mensahe ninyo sa mga kababayan po natin na hindi po naniniwala, no, na may nangyaring karahasan noong panahon ng martial law at ito pong mga nakikita nating biktima na nagsasalita parang ang tingin pa kung sa kanila sila yung kumakalaban sa gobyerno. Alam nyo, ang talagang dapat pakinggan ay karanasan. So yung mga taong talagang ayaw maniwala, ibig sabihin yan, nagbubulag-bulagan, nagbibingi-bingihan. Kasi kung nagkataon na kanilang pamilya ang tinamaan, kasi parang ang tingin nila, that's outside of us eh. Pero mga kaibigan kami, until now, hindi pa nakikita. Mga pare at mga brother na hindi pa nakikita. So parang ang point ko is, talagang buksan natin ang ating mga puso at ating mga mata sa katotohanan. Pero kuminsan nga, napakahirap tanggapin ang katotohanan. Kasi once malaman natin ang totohanan,
merong mga implications sa ating mga pagkilos. Mhm. And also, let's continue to pray para po sa mga pamilya ng mga biktima. Nabanggit niyo nga po, sister, no? Kahit na ilang taon na ang lumipas, yung sakit, no? Lalo na po itong mga pamilya na Yes, naiwan na hanggang ngayon ay hindi pa po nakikita Hinahanap talaga. At saka parang ang point nila is, wala silang closure eh. Mhm. Walang closure. At saka yung iniisip nga nila na ito para sa ating, nag-a-attend ako ng ganyan mga webinar, sabi nila, pagpatuloy natin itong pagbumulat ng ating mga kababayan. Mhm. Kasi darating at darating ang panahon na lahat tayo madadala ng kabulagan. Pero once nabuksan ang ating mata sa katotohanan, tatanggapin natin ang anumang hirap para lamang matulungan ang isa't isa. Mhm. So parang it is not hatred that we are sowing. It is hatred of the wrong and of the evil. Kaya ito rin ang importante, yung paggalang sa isa't isa. Kaya kung anong linya niya or whatever. Pero yun na nga, yung sana naman, huwag mangutya sa mga taong nagkaroon ng karanasan talaga. Kasi kung talagang kung makikinig talaga sila ng bukas ang kanilang puso, Mhm. walang kalaban ang tunay na karanasan eh. Kasi ibang mga pag-iisip-isip lang, pero karanasan is real. No? Mhm. Mhm. Yun po lang ang parang sa akin. Na igalang ang opinion ng bawat isa, pero buksan ang ating mga puso sa katotohanan. At handa ba tayong tumanggap ng consequences niyan? Katulad, kunyari ngayon, no? I mean, alam natin na lahat ng mga bilihin ang mamahal, lahat-lahat na ganyan. Pero parang sa akin, mas hirap yung ibang tao. Sino kung dapat magreklamo? Mas hirap yung ibang taong wala nang makain. No? Mhm. So iyan, pagbumulat din ng aming mga mata sa aming mga kabataan na magpasalamat sa mga biyayang natatanggap nila ngayon. At isipin nila na ang biyayang ito dapat naman ng lahat. Kaya sabi namin, hindi lamang ang inyong karapatan ay hindi lang para sa inyong sarili. Dapat ito ay para sa lahat, sa mga kapwa Pilipino. Sapagkat pag ang antas ng Pilipino ay hindi na iangat, dala rin tayo niyan. Kaya lahat tayo tulong-tulong, kapit-bisig upang tumulong sa mga taong talagang walang-wala. At tanggapin natin itong sakripisyo ng panahon ngayon. Pero dahil sa hinahanap natin ang katotohanan, yun ang importante. Kasi pag alam natin ang ating goal, hindi ito parang sarili, hindi ito dahil nagmamaramot ako. Ito'y para sa ating bansa, maraming taong namatay, marami tayong mga bayani nagbigay ng kanilang buhay. Bakit tayo ngayon magiging kampante? Baka mawala yan. Unti-unti na nga nawawala. Unti-unti na nga nawawala. Mhm. All right. Thank you very much po, sister, for sharing your experience with us. Ang dami po namin natutunan sa inyo. Maraming salamat po at magandang gabi po. Magandang gabi rin naman. Mga karehiyon, Sister Lydia Villegas. Samantala, dumako po tayo sa ibang balita. Naharap ngayon sa deportation process ang 41 Chinese national na naaresto sa isang illegal na Philippine offshore gaming operator o POGO establishment sa Angeles City, Sabado, September 17. Ito po ang inihayag ni Dana Crisha Sandoval, ang tagapagsalita ng Bureau of Immigration o BI, sa laging handa briefing nitong Martes. Ayon kay Sandoval, nasa warden facility ng BI sa Taguig ang mga Chinese national, habang inaayos sa mga kasong isasampalaban sa kanila. Matatandang nitong Sabado, ipinag-utos ng mga otoridad ang pagpapasara sa illegal na POGO establishment sa barangay Anunas ng naturang syudad. Ayon kay Secretary Benhur Avalos ng DILG, kanilang nadiskubre ang illegal na operasyon ng POGO matapos respondihan ng PNP ang isang kidnapper ransom case na kinasasangkutan ng Human Resource Officer ng mismo establishmento. Yan, kita po during the inspection na marami nila ay undocumented, either overstaying po o kaya po merong work visa na hindi po tugma doon sa kanilang pinagtatrabahuan ngayon. And yung kung pagdating po nila, yung isa po doon sa mga tanong nila, nung dumating po sila dito is they had complete documents saying that they are turista lamang po sila, yun ang kanilang presentation. But pagdating po nila dito, yung intent nila was different from what they have presented.
Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, ongoing na po ang dry run sa pinakabagong pampublikong palengke ng siyudad San Fernando, Pampanga. Ang City Market Plaza na nasa dating kinatatayuan ng Old Public Market. Sa pagbisita mo na ating kasamang si Felix Barrios sa naturang pamilihan, inabutan niya ang mga vendor na abalang-abala sa pag-aayos ng kanilang mga stall. Umaasa raw ang mga tindera-tindera na muling lalakas ang kanilang negosyo ngayong mayroon na silang bagong pwesto. Ito po ang report. Ilang araw matapos ang soft opening ng bagong City Market Plaza sa siyudad San Fernando, Pampanga, makikita pa rin ang pagiging abala ng mga vendors sa paglalagay ng finishing touches sa kanilang mga bagong pwesto. Si Michelle Manabat, retailer ng ready-to-wear or RTW apparel, busy sa pagbabantay sa mga trabahador na naglalagay ng mga gradas at nag-aayos ng flooring sa kanyang bagong pwesto. Actually po, pinapamadali talaga namin to para makalipat na kami agad dito para makabawi kami sa mga araw na hindi kami nakapagtinda sa labas. Gaya ni Manabat, RTW rin ang negosyo ni Wilma Cortez na noong nakaraang linggo pa raw nakalipat sa bagong pwesto. Ngunit dahil hindi pa raw sanay ang mga mamimili sa bagong lugar, matumal pa ang kanyang paninda. Siyempre dahil nagdilipad pa lang, wala pang gaanong namimili. Tsaka naliligaw yung mga suki. Masaya naman ang mga may-ari ng karinderya sa bagong City Market Plaza dahil sa mas ligtas at malinis na kapaligiran na magbibigay daw ng maayos na dining experience sa kanilang mga suki. Dahil maganda ang lugar namin at sentro ng mga pagkain, gusto lahat ng mga tao dumadaan. Mas maganda ngayon dahil dati mga tao, walang city, mga daan, di pantay-pantay. Pero ngayon, everything nasa kontrol, nasa lugar. Mayo ng nakaraang taon nang simulan ang pagtatayo ng City Market Plaza na mayroong 600 stalls. Ayon sa dating administrasyon na pinamumunuan ni nooy Mayor Edwin Santiago, isinagawa ang naturang proyekto upang makasabay sa mataas na standards ang palengke ng syudad at matiyak ang kaligtasan ng mga nagtitinda at mamimili. Magkakaiba naman ang reaksyon ng mga market vendors pagdating sa kanilang bagong pwesto. Malaking pagbabago, sir. Unang-una yung dati yung luma, maano sa sunog yun, madali. Ito, dahil na bago, siyempre naka-secured kami. Inaasahan ko na po yung matumal kasi siyempre yung mga suki ko hindi pa nila alam kung saan yung location ko. Opo. Pero sana darating yung araw, magkiklik ulit. Kung mayroong nagagandahan sa kanilang pwesto, mayroon naman ang naliliitan dito gaya ni Roland Tolentino na nagtitinda ng mga handicrafts at farm supply. Ang kaso, maliliit ang pwesto. May sa bahay na kung saan nag-arkila ako ng warehouse ko, ganyan. Tapos, binigyan nga kami ng dito, bodega. Kaso, half meter lang. Ang dry run period ay magsisilbi rin umanong pagkakataon para sa city government na matignan kung anong improvements pa ang pwedeng gawin sa bagong City Market Plaza. Kaya sa mga nais mamili at sumusuporta sa ating mga kabalen na negosyante, maaari raw itong bisitahin araw-araw. Mga suki, etong tindahan ko, yung Native Products 2726. Nasa number 53 stall. Ay mga suki, ito yung pesto ko, stall number 146. Yung gusto pong mamili, andito lang po kami. Felix Barrios, CLTV News. Muling isinusulong ngayon ni Senator Risa Ontiveros ang Sexual Orientation and Gender Identity Expression o SOGI Equality Bill sa ika-19 na Kongreso. Layo ng SOGI Equality Bill na wakasan ang diskriminasyon
nakabatay sa kasarian at pagkakakilanlan at ang pagkakaroon ng pantay na karapatan ng bawat individual, anuman ang kanilang kasarian. Narito ang detalye ng balitang yan. Muling nanawagan sa Senator Risa Hontiveros na maipasa ang Sexual Orientation and Gender Identity or Expression o SOGI Equality Bill sa 19th Congress. Layo ng naturang panukala na maparusahan ng sino mang gagawa ng diskriminasyong nakabatay sa sexual orientation, gender identity and expression o SOGI. Ayon kay Hontiveros, kabilang umano sa mga problemang hindi matugunan ng modernong lipunan ay ang kalagayan ng mga LGBTQIA+. Sa loob ng ilang dekada, hindi pa rin umano nabibigyan ng proteksyon ang mga Pilipinong nakararanas ng diskriminasyon dahil sa kanilang kasarian. 6 years ago, the Philippine Senate heard for the very first time a bill that explicitly protects our LGBTQIA+ kababayan from discrimination and imposes penalties on discriminatory practices affecting them. This came 17 years after the very first anti-discrimination bill was filed in Congress, but was never heard. And since then, harassment, discrimination, and violence continue to be part of the everyday life of LGBTQIA+ Filipinos. Isang halimbawa raw nito ang mga post sa social media. Partikular na ang mga LGBTQIA+ na estudyante na nakaranas ng diskriminasyon sa kanilang mga paaralan, maging ang ilang manggagawa. So you can just imagine how many cases remain unaccounted for, and in many instances, hidden and unspoken. We have heard of gender-based school and workplace discrimination. Kamakailan lang, may kumalat na social media post ni Dylan Silva, isang LGBT student mula sa Cavite State University na nagsuot ng necktie sa graduation photo. Sinabihan daw siya na hindi ifa-flash ang litrato niya habang nagmamarcha dahil bawal daw ang cross-dressing. Mga hindi tinatanggap sa trabaho o di ma-promote o di kaya ay pinagbabawal na pumasok sa ilang mga lugar because they do not conform to socially accepted gender norms. These are some of the other stories. Ang mga karanasang gaya nito ay maaari umanong magkaroon ng pangmatagalan at nakapipinsalang epekto sa pagkakakilanlan, kasarian at sense of self ng isang tao. Kailangan nating maintindihan at tanggapin na sentro sa usaping ito ay ang issue ng diskriminasyon. Malalim na nakaugat na diskriminasyon. You and I know that we have to make this stop. We, as a society, have to make things right. Ang pinakaunang bersyon ng SOGI Equality Bill ay inihain noong 2000 ng yumaong senador na si Miriam Defensor Santiago at dating kinatawan ng akbayan na si Loretta Rosales sa ilalim ng 11th Congress. Sa ilalim ng panukala, mahigpit na ipagbabawal ang discriminatory practices sa mga miyembro ng LGBTQIA+. Mahigpit ring ipagbabawal ang verbal at physical harassment. Lahat ng mapapatunayang gumawa ng anumang diskriminasyon ay maaaring pagmultahin ng 100 hanggang 500,000 piso at pagkakabilanggo ng hanggang 6 na taon. Makalipas ang 2 dekada, hindi pa rin ito naisa sa batas. Today, after 23 years since the first bill was filed, we not only look back at the tough journey the bill has gone through, but we also look forward in hope that we finally pass a law that ensures that LGBT people enjoy the same rights that the non-LGBT enjoy. Let us make sure that they are able to stake their claim as equal members of society. Angelica Cara, CLTV News. Attention, K-pop fans at mga food lovers sa Guago, Pampanga, hindi nyo na po kailangan pang bumiyahe para matikman ang favorite flavors of Korea.
Binuksan na kasi nitong Martes ang K-Egg sa Barangay San Matias. Malapit po yan sa Robinson Supermarket. Dito makabibili ng pamoso at patok na Korean egg sandwich na talaga namang swak sa panlasa at sa bulsa. Tara na tikman natin ang signature and authentic Korean taste sa Trip, Treat at Gimme. Kasabay ng pag-usbong ng teknolohiya ay ang pagpasok din ng iba't ibang kultura na nakaiimpluwensya sa hilig nating mga Pilipino. Isa na rito ang pinagmamalaki ng mga Koreano hindi lamang sa Asya kundi maging sa buong mundo. Sino ba naman ang hindi na humaling na iyak, kinilig at tumawa sa mga sikat na K-drama series? O di kaya'y napaindak at kanta sa mga K-pop song na pinasikat ng iba't ibang K-pop groups at idols. Pero hindi lamang sa entertainment kilala ang Korean culture, kundi maging sa mga pagkain, bagay na natutunan na rin kahiligan ng mga Pinoy. Sa bayan ng Guagua, Pampanga, makukumpleto mo na ang Korean idol experience while enjoying their famous egg drop sandwich. Binuksan na kasi ang K-Egg sa Barangay San Matias nitong Martes. Ayon kay Ann Pineda, may-ari ng nasabing K-Egg Brunch, handog nila sa ating mga kabalen ang authentic Korean egg sandwich at iba pang Asian favorites na swak sa panlasa at sa bulsa. Siyempre, ngayon uso ang mga Korean. So, Korean egg drop tayo. Meron tayong mga Korean egg sandwich, bacon sandwich, iba-ibang klaseng Korean egg drop sandwiches. Plus, meron tayong Korean wings, tapos meron tayong milk tea, and meron tayong soda, plus yung pinaka-favorite ng lahat, corn dog. Para sa mga extra ang cravings at naghahanap ng masarap na pantanggal ng gutom, pwede rin itry ang kanilang famous rice bowls gaya ng spam egg, bacon egg, bulgogi egg, ham and egg at sausage egg. Saktong-sakto ito para sa mga kabalen nating on the go na wala ng oras para mag-prepare ng baon. Dahil malapit kami sa supermarket, yung mga ayaw nang magluto or nagugutom, meron silang food stock. Kung ang budget daw ang iyong kinukonsidera, hindi yan problema sa K-Egg Guagua. Sa murang halaga kasi matitikman mo na ang pinagmamalaking pagkain ng South Korea. Gaano naman ka-affordable? Nag-uumpisa lang kami as low as, dun sa corn dog, as low as 79 pesos. Ang pinakamahal is 89. Plus, yung 6-piece chicken natin is 149 only. Plus, yung ating sandwiches starts at 150. Pinakamahal is 160 lang. Mismo si Guagua Mayor Tonton Torres ay hindi nagpahuli sa pinakaabangang pagbubukas ng K-Egg sa kanilang bayan. Nagpapasalamat daw si Mayor Torres dahil sa pagtitiwala ng mga mamumuhunan gaya ni Ann Pineda sa kanilang bayan. Unang-una, we're very grateful na meron tayo kagaya ng ating mga namumuhunan ngayon na yan nga, mga risk taker, pero kahit sila yung mga kailangan natin kasi sila yung bubuhay muli sa ating ekonomiya, and we're very grateful and thankful na pinili nila ang bayan natin ng Guagua para dito itayo itong K-Egg saan sana ito ay pagmulan ng panibagong magandang negosyo at magandang business environment. Kung nais ninyong isatisfy ay inyong Korean food cravings, bisitahin lamang ang K-Egg sa harap ng Robinson Supermarket malapit sa Olonga, Pugapan Road dito sa Guagua, Pampanga. At gaya ng ating kasamang si Paulo G. Santos, subukan nyo rin ang kanilang ipinagmamalaking best sellers. Sarap! Panalo! Ang gaba! K-Egg na! Liana Canilaw, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Nakuna ng video ang marahas sa pagpasok ng mga armadong individual sa isang bahay sa Barangay Dauma, Balacad City, Pampanga na nauwi sa pagdukot sa 5 kalalakihan. Hinala po ng kanila mga kaanak pawang mga alagad ng batas ang dumukot sa mga biktima dahil sa estilo ng kanilang pagsalakay sa bahay at mga mahabang armas na bitbit ng mga ito. May ulat si Paulo G. Santos.
Makikita sa bidyong ito ang marahang pagpasok ng 4 na lalaki sa makipot na eskinita ng Pineda Compound, Ilang-Ilang Street sa Barangay Dauma, Balacat City, Pampanga. Kuha ang video noong madaling araw ng August 22, ang araw nang mawala ang 5 kalalakihan sa naturang lugar. Ilang sandali pa, umalingaw-ngaw na ang ingay dahil sa ginawang paggiba sa gate. Ang mga musmos na batang natutulog, nagising na lang din sila sa takot. Live mo! Live mo! Live mo! Live mo! Kwento ng kaanak ni John Flores na isa sa mga nawawala, sinadya nilang iparinig sa mga armadong lalaking sumalakay sa kanilang lugar na naka-live sila sa social media. Naka-live! Live mo! Sige sila yung dito. Bakit? Live mo! Live mo! Dito! Live mo! Sige, pasok. Naka-live sila nun. Live mo! Oo, naka-live yan. Matapos ang ilang sandali, pinagbantaan pa raw silang mga nasa loob ng bahay. Ha? Sino? Sino? Ayon kay Mike, hindi niya tunay na pangalan. Bago sila pasukin ng mga armadong kalalakihan, ay nakarinig na sila ng sunod-sunod na putok ng baril. May nakarinig po kami ng mga putok po na sunod-sunod. Tapos pinatay na po namin lahat yung ilaw po namin nun. Tapos after 30 minutes lang po, naririnig po namin na ginigiba na po yung gate namin. Bayolente, ganito naman isalarawan ng isa pang nakasaksi sa naturang insidente. Ayon kay Lani, hindi niya tunay na pangalan, tinangay daw ng mga armadong lalaki ang kanilang naipong pera na gagamitin sana niya sa panganganak. Pati ang laman ng kanilang e-wallet, hindi raw pinatawad. Kinuwala po sa amin, cellphone, pati nga po laman ng Gcash walang patawad eh. Pinabukas pa sa amin. Kinuha pati Kinuha po yung wallet. Ita-transfer nyo sa kanila? Hindi po. Kinuha po talaga nila yung cellphone. Pati SIM card po. Bali po, yung isang... Pati code ng Gcash? Kasi nga po, sabi papatayin daw po pag hindi ko daw po pinano yung... Kwento pa ni Lani, nagpakilalang mga pulis ang mga armadong lalaki. Paano nyo nasabing pulis? Kasi po, yung sabi po nila mga pulis to. Tapos, mahaba yung baril nila. Tapos, tinutukan kami sa, ang nangyari, hindi na po kami Sa lakas daw ng paghampas ng baril ng mga lalaki ay nayupi ang bakal na pinto sa kanilang bahay. Pero ang pinakamasakit at nakakatakot daw ay nang makita niyang barilin si Flores at bitbitin palayo ang katawan nito. Kaibigan niya po at saka po meron po silang dati po nagsama po sila sa kulungan. Kaibigan po sila. Pati po yung isa po yung yung matanda po na po dito sa amin nakatira. Yung si Gutierrez po. Ngayong wala siya, anong pakiramdam? Yun po, malungkot syempre at saka syempre kahit 1 month na rin po siyang wala kaming balita sa kanya. Pero umaasa pa po kami na uuwi po siya ng bahay na buhay. Kwento mo sa amin, asan ka nung sinisira yung sagit niya? Dito po, sa loob po mismo ako ng bahay. Kasama ko po yung 2 kong anak. Tapos yung nagbabantay po sa anak ko. So, paano nyo nasabing pulis? Kasi po, yung sabi po nila mga pulis to. Tapos, mahaba yung baril nila. Tapos, tinutukan kami sa, ang nangyari, hindi na po kami Ayon kay Lani, magkakilala ang 5 nawawala na sina John Flores, Nomer Gonzales, Alexander Yuperio, Finest Nathaniel Mendoza at isa pang nagngangalang Warly. Pero punteriya talaga umano ng mga armadong lalaki ay ang barkada nilang nagngangalang Kenneth Torres. Si Kuya po, ayun po, wala naman na po si Kuya, hindi naman na po siya nag-aano. Sabi daw po kasi, si Kuya Kenneth daw po yung talagang pakay. Ready naman po si Kuya Kenneth nang humarap po sa kanila. Kwento naman ng isa sa mga kaanak ng nawawalang si Nomer Gonzales, hindi nila kilala ang iba pang mga nawawala. Wala rin daw silang alam na dahilan para gawin ito kay Gonzales. Mga tatay mo? Hindi ko rin kilala yun. Ayon naman sa isang kaanak ng nawawalang si Finest Mendoza,
imposible raw na masangkot ito sa illegal na droga. Bukod kasi sa pagiging abala ni Mendoza sa trabaho bilang isang call center agent, ay bodybuilder din ito. At siya po ay matinong tao. Yung mga issue na about drugs, hindi po siya ma-involve dito dahil siya po isang bodybuilder na involved siya. Bakit nasama siya dyan? Napakabait ni Finest, na wala naman siyang atraso, wala naman siyang kaaway. It so happen na nadamay lang siya. Diskumpiyado din si Marie, hindi niya tunay na pangalan sa mabagal na aksyon ng pulisya. Anya, may mga CCTV camera pa umano na patungo sa naturang lugar na hindi pa nabubuksan ng PNP. Nag-request ako sa pulis ng Mabalacat na kunin yung CCTV doon sa isang private siya eh. Kasi isa lang yung dadaanan sa sasakyan. Pero hanggang ngayon po wala pang naibigay na CCTV. Kasi kami hindi bibigay yung CCTV eh. Dapat yung mga pulis po. Pero wala pong action. Sana po sa nangyaring ito, mabigyan naman pong pansin itong ginawang krimen, manawalang 5. Imbes na doon napupunta po lahat ang issue doon sa mga nawawalang incheck. Pero sana po, bigyan pansin ito. Samantala, tinungo ng CLTV News ang tanggapan ng Mabalacat City Police Office nitong September 21, 2022. Dito ay inabutan namin na nakikipagpulong ang bagong Chief of Police ng syudad kay Pampanga Provincial Director Colonel Alvin Consolacion, kaya hindi na kami pinaunlakan ng panayam. Pero sa aming pagtatanong kay Consolacion, sinabi niyang malabo na tauhan ng Philippine National Police ang dumukot sa 5 kalalakihang nawawala. Pagdating po doon sa operatiba po natin, paglalo dyan sa unang-una dyan sa police station ng Mabalacat, may operation sila pero ibang mga target po yung operation nila, subject na operation nila. Alam pagkakatanda ko may 2 operation ng Mabalacat doon sa drugs at ibang target, iba yung hinuli. Paliwanag ng opisyal gaano man umano kalala ang droga sa Mabalacat, walaan niya siyang alam na na-involve ang mga uniform personnel sa illegal na droga. Kahit naman nung nakaraang mga hippie pa, mahigpit sila, no? Wala naman tayong na-monitor na mga pulis na diyan sa Mabalacat na na-involve talaga sa drugs. Sa katunayan, panay nga ang huli ng Mabalacat, isa lang Mabalacat sa may pinakamaraming huli sa illegal drugs, ano? Kasong kidnapping via conspiracy, ito raw ang isasampa sa isang maituturing na person of interest na nagngangalang Marvin Tuason. Nauna nang nakipagtransaksyon sa kaanak ng mga nawawala si Tuason at sinabi na alam niya ang kinaroroonan ng mga kalalakihan. Siya po yung kausap ni na nagsabi sa kanya na pwede siyang maging tulay para ma-release yung anak niya, no? At siya yung kakontakan ni nagbigay pa nga ng take kung kailan ma-release at ayon sa kanya, ang kwento ni alam nung certain Marvin kung nasan yung mga nawawala. Batay daw sa case conference at profiling ng mga nawawala, napag-alaman na ilan sa kanila ay dati nang nasangkot sa illegal drug activities. Yes po, ayon po sa ating profiling, may mga record o para sila sa drugs at ang pinapaalam ko lang kung yung may isang pagkakataon o oras na sila nahuli na magkakasama sila sa isang kulungan kaya sila nagkakilala. Paolo G. Santos, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang bugbaso ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat.